What's up mga langga? Ito na naman po ulit ang inyong langga na katulong sa umaga at vlogger sa gabi. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please huwag pong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Ngayon mga langga ay tuturuan ko kayo kung paano mag-change ng country sa ating Google AdSense. Kasi po before, nung nag-apply po ako ng monetization, ang country or territory na nilagay ko ay Saudi Arabia. Kasi po ngayon ay nagtatrabaho po ako bilang isang domestic helper dito sa Saudi Arabia. Kasi mga langga, hindi ko pa po alam na pwede ko po palang lagay sa country or territory ko ang Philippines. So, ang na-register ko po sa Google AdSense account ko ay Saudi Arabia. So, after po, nung na-monetize ako noong December 24, ay change ko yung territory or country ko sa Pilipinas. Kaya ko po pinalitan kaagad yung country ko dahil hindi po siya umabot ng $1 kasi po kapag below ng $10 ay hindi po papasok ang inyong revenues sa bagong gagawin ninyong AdSense account. Ngayon mga langga ay uumpisahan na natin ang ating tutorial. Before po ako na-monetize, ang pangalan po ng YouTube channel ko ay Bisaya ko Langga. And after po na na-monetize ako ay pinalitan ko po siya ng Franessa. Mga langga, ngayon ay nakikita po ninyo ang aking country or territory ay nasa Saudi Arabia. Ito po yung unang Google AdSense account na ginawa ko. Nag-apply po ako kay Google AdSense noong December 23 at na-approve po ito noong December 24, 2020. Sa nakikita po ninyo ngayon, ang last 3-digit number ng Google AdSense PIN ko po ay 234. Ngayon po ay makikita po ninyo ang aking country or region ay nasa Philippines na po. Pinalitan ko siya noong December 27, 2020. At mag-i-email po sa inyo si YouTube na ang AdSense account na nakalink sa iyong YouTube channel ay successfully changed. At sa nakikita po ninyo, ang last 3 digit ng aking Google AdSense ID ay 336. Mga langga, ito po yung mukha ng ating YouTube channel kapag pinundot natin yung $sign. So, naka-active pa po yung AdSense account natin dahil hindi pa po natin kinancel yon. So, pupunta po muna tayo sa Google AdSense. Mga langga, andito na po tayo sa Chrome at nakalagin na tayo dito sa Google AdSense. So, nakakita po ninyo ang earnings ay 00 po. Ngayon mga langga, i-click po ninyo yung home at i-click po ninyo yung account. Pag napindot na po yung account, ay pupunta po tayo sa account information. Ngayon mga langga, nakikita po ninyo ang account status po ay open. So, i-click po natin yung close account. Pag na-click po yung close account, ay meron po tayong mababasa dito na kapag hindi po nakaabot ng $10, ay hindi po natin makukuha yun or hindi malilipat sa bagong Google AdSense account natin. Pero po, kung meron na kayong $10 above, ay mailipat na po iyon ni Google AdSense sa bagong gagawin ninyong Google AdSense account. Ngayon po ay i-click natin yung I understand. Mga langga, ay na-click na po natin yung I understand that I will not be paid in any outstanding earnings. Ngayon po ay makikita ninyo na mawawala po raw pansamantala ang lahat ng mga advertisement sa lahat ng inyong mga videos habang wala pa po kayong nagagawang bagong AdSense account. Ngayon mga langga, basahin lang natin hanggang sa baba. So pupunta po tayo ngayon sa request account cancellation. Ayun mga langga, pupunta po tayo sa reason for canceling at i-click lang po natin yung website has closed down at piliin po natin yung other.
At i-click po yung continue sa ibaba ng terms and conditions. Pag na-click na po ninyo yung continue, ay mag-email po sa inyo ang Google AdSense na na-cancel na po ang inyong AdSense account na ginawa. Ngayon po ay pupunta po tayo sa Chrome at ilagin po natin ang ating YouTube channel sa YouTube mismo at makikita po ninyo na ang step 2 ay errors. Kaya po, error po ang ating step 2 kasi na-cancel na po natin ang nagawa nating unang Google AdSense. So, pansamantala, nawala po ang ating mga ads sa lahat ng ating mga video. Habang wala pa po tayong nagagawang bagong Google AdSense account. So, ngayon po ay i-click natin yung create or link an AdSense account. At i-click po natin ang proceed to verify na tayo po talaga ang gumagawa ng changes sa ating YouTube channel. And after po ng proceed, ay ilagin nyo po ang iyong YouTube channel, yung mismong email address niya, at i-verify na kayo mismo po ang gumagawa ng changes ng inyong YouTube channel. And after nyo pong ma-verify na kayo po yung gumagawa ng changes, ay pupunta po kayo dito sa step 2 na you will be directed to AdSense to complete this step. At i-click nyo po yung continue at i-click yung no, I don't have an existing account kasi po na-cancel na po ninyo yung unang Google AdSense account. So, i-direct po tayo ni Google. Dito tayo mag-sign in to continue to AdSense. So, ang ilalagin po natin ay ang panibagong Google email address natin para makapag-register tayo sa Google AdSense at makagawa po tayo ng bagong Google AdSense account. And after po natin makalagin doon sa bagong Gmail address natin, ay mapupunta po tayo dito sa Google AdSense sign up. So, dito po sa your website ay automatic na po, andyan na po yung link ng ating YouTube channel. At basahin po hanggang sa baba at mapupunta po tayo dito sa Get More out of AdSense. So, i-click natin yung yes. Pagkatapos, select your country or territory. So, i-click po natin yung Philippines. And after po natin maklik yung Philippines, ay mapupunta po tayo dito sa please review and accept our terms and conditions. So, mataas po ito. So, babasahin lang natin hanggang sa baba mga langga. So, nakatagalog naman po, maiintindihan po natin lahat. Pagkatapos po natin basahin ang lahat mga langga hanggang page 16, ay i-click po natin yung yes, I have read and accept the agreement. At i-click po natin yung create account. At mapupunta po tayo dito sa ads made easy. So, i-click po natin yung get started. Ngayon po ay mapupunta po tayo dito sa payment address details. So, ang account type po natin ay individual. Yung name, siguraduhin po natin correct spelling po, pati ang apelyido. Yung address at saka address 2 ay magkapareho po. At yung city at saka suburb, check po natin to mga 10 beses. Siguraduhin po natin para sure na sure po talaga na hindi po tayo paulit-ulit. At ayan po, lalabas na yung redirecting you to your host at makikita po natin sa ating channel monetization ng step 2 natin ay in progress na po. So, mag-i-email naman po yan si YouTube sa atin na okay na yung Google AdSense natin mga langga na nakalink sa ating YouTube channel. At kinabukasan, i-check nyo po na pwede nyo na pong i-on lahat ng mga ads sa inyong mga video. Kung may mali naman po sa inyong pangalan, apelyido o address mga langga, ay pumunta po kayo sa Google AdSense at i-login niyo po ang inyong email address at puntahan po ninyo yung home at hanapin niyo po yung payments sa baba. Pagkatapos niyo pong i-click yung payment, ay mapupunta po kayo dito sa payments account at pagkita niyo po yung payments account ID ninyo, account name, at saka yung payment schedule na mayroong $100 threshold paid monthly.
Scroll down nyo lang mga nangga at makikita po ninyo yung payments profile. Doon ay makikita po ninyo yung lapis. Pwede nyo na pong i-edit dyan yung pangalan at ang address ninyo kung may mali man. Sana po ay natulungan ko po kayo kung paano i-change yung country na na-register natin sa ating ADSENSE account. At sa ulitin po, ito po ulit ang inyong nangga at huwag pong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Hanggang sa ulitin po, bye-bye!